What's up guys? So today's vlog mga kabisi ay itatakal naman natin kung magkano yung sinasahod ni Louie TV mga kabisi. So yun, bago ang lahat mga kabisi, panoorin natin yung kunting video clip ni Louie TV para makilala natin siya mga kabisi. Magkulitan kasama si Louie TV. Yo mga panalig! Magandang araw sa lahat, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. Syempre dapat mataas ang energy natin dahil may bisita tayong sikat na sikat to. Meron siyang 208,000 subscriber, yan si Makimoto. Galing pa sila ng Nueva Ecija. North to south baling biniyahin, no? Babali ilang oras yun? 6 hours. 6 hours ang biniyahin nila. Talagang sinadya nila dito si Idol Japper Sniper. Welcome dito sa Bukana, Idol. At yung Salamat, daliri salamat. ko sa paa, tumama sa natabingi, ibabalik natin. Ang sakit. Ganun yung buto ko. Yan, so yan, si Makimoto, yung mga vlog niya, more on ano ko yun? Bukid. Sa bukid, tapos kami naman dito, dagat, kaya nag-combine kami. Mamaya. Gulat ako dun Kaya nag-combine yung dagat tsaka bukid. Next time kami naman yung dadayo, bali south to north naman kami. Isa-set lang namin ni Kuya Makimoto. Abang-abang na naman yan. Yes. Kabady. Maganda kasi yung mga ganun about sa bukid. Syempre pag yung iba na hindi alam kung ano yung ginagawa sa bukid, nalalaman dahil sa channel niya. Sa amin naman, sa about sa dagat naman. Syempre kasama na. So yun guys, nakita na natin yung simpleng video clip ni Louie TV mga kabisi. So ako na tayo mga kabisi sa salary ni Louie TV mga kabisi. So estimated lang to guys, base lang to dun sa socialblade.com mga kabisi. So estimated YouTube salary lang to ng ating idol na si Kapanalig mga kabisi. So yun guys, nakita na natin si Louie TV, yung simpleng video natin So ngayon guys, punta na tayo ngayon sa socialblade.com natin mga kabisi. So dito natin makikita yung estimated salary ng ating mga sikat na vlogger mga kabisi. So yan guys, nakikita nyo sa screen. So yan yung homepage ni Louie TV sa socialblade.com mga kabisi. So ngayon, dako tayong mga kabisi sa kanyang videos upload mga kabisi. So kung makikita nyo sa screen mga kabisi, meron siyang total na 213 videos upload na mga kabisi. So medyo marami-rami na rin siyang na-upload na videos mga kabisi, no? So umabot na ito ng 213 na videos mga kabisi. So ngayon, dako naman tayo sa kanyang subscriber. So pag makikita nyo po sa screen, meron na siyang 148,000 subscriber mga kabisi. So marami na rin siyang subscriber. So 100 plus na din yung kanyang subscriber mga kabisi. Sana all mga kabisi, no? So sana lahat ganyan yung subscriber natin. So yun guys, so dako naman tayo sa total views ni Kapanalig mga kabisi. So yung total views ni Louie TV mga kabisi ay umabot na ng 15,677,139 views mga kabisi. So medyo marami na rin siyang views. So million na rin yan mga kabisi. Umabot na rin ng 15 million mga kabisi. So ngayon dako na tayo sa ating pinakahintay, ang ating estimated salary. So ngayon guys, punta muna tayo dun sa pinaka-lowest part niya na estimated income or earnings sa kanyang channel mga kabisi. So kung makikita nyo sa screen guys, dun tayo sa pinaka-lowest na estimated salary niya. So mayroon siyang $964 dollars mga kabisi. So kung i-multiply natin yan sa ating rate, so mayroon siyang 45,308 pesos mga kabisi. So hindi na rin mga kabisi, no? So okay na din yan, malaking bagay na din yan mga kabisi. So malaking pera na rin yan mga kabisi. So ngayon dako tayo dun sa pinaka highest or pinaka peak niya sinisweldo mga kabisi. So ayan guys, makikita nyo sa screen, meron siyang estimated na $15,400 mga kabisi. So kung i-multiply natin yan sa ating rate, so meron siyang estimated na 723,800 pesos mga kabisi. So yan kalaki ang kinikita ni Louie TV mga
So malaki yan mga kabisi. So yun guys. So hanggang dito na lang tayo guys. So yun guys, nakilala at nakita na natin kung magkano sinasahod ng ating kapanalig mga kabisi. So si Louie TV mga kabisi. So abangan nyo ulit guys ang next natin na vlog. So features na naman natin kung sino yung sikat na mga vlogger na nakakilala natin mga kabisi. So ito ulit ang inyong lingkod, BCB TV. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg!